You did mention about Region 12, no? Soc Sargent area. Kasama ang Region 12 sa magkakaroon ng pagbabago sa kanilang quarantine status dahil ang General Santos, for example, meron silang apilan na heightened GCQ ang kanilang gusto ho sa mga quarantine status na ito, Yusek. Well, the Region 12 is a region of concern, no? Or region, area of concern. Ibig sabihin, binabantayan po natin ito na maglumalo because at some point, we had to escalate the whole region, all of the provinces in Region 12 from MGCQ to GCQ. So kailangan natin bantayan na hanggang ganung level na lang po natin sila i-escalate at hindi na lumala to MECQ. Alright. Pangalawa hong katanungan, usapin ho ng vaccine dahil sa ngayon no, talagang sa A4 particularly yung mga uniform personnel natin, sa cloud din ng DILG ang ating PNP, pero sa ngayon talagang hindi pa nagro-roll out talaga ang vaccine para sa mga A4 categories, lalong-lalo sa mga uniform personnel, Yusek Densing, sir. Well, ngayon yung A4 niro-roll out na po, no? Ang issue na lang po natin ngayon ay availability ng bakuna. Dahil ngayong July, although maganda po ang pasok, sunod-sunod po ang pasok ng bakuna natin, meron nang nakuha na natin yung galing sa COVAX facility, yung donation galing sa Japan. Kung hindi ako nagkakamali, mamaya o bukas may darating pang additional na 1 million na Sinovac. And we are expecting around between 11 to 16 million doses which will arrive in the month of July. So maganda po yung pasok at since na-address na po natin yung A1, 2, and 3, ang panuntunan natin dyan is kung may available na bakuna at wala na pong mababakunan sa A1, A2, and A3, pwede na pong dahan-dahang bakunahan ng A4. And of course, priority po natin ang ating mga uniform personnel, yung ating economic frontliners. Priority po ang base sa resolution ng ating IPF dito po sa National Capital Region and identified plus provinces like Bulacan, Laguna, Cavite, Pampanga, Metro Cebu, Metro Davao. I think Iloilo has also been included, no? Opo. At ito pong gagawin po natin, dahan-dahan pong pasisimula ng A4. Opo. Sir, in relation to that, recently nasabi po ng DOH na medyo mababa po yung turnout pagdating sa mga A2 category, yung mga senior citizens. Meron po ba tayong parang memo na binabasa sa LGUs natin to, encourage na o makahikayat nga sila ng mas maraming senior citizen na magpapabakuna? Tama po yan. There's already a memorandum circular to that effect, encouraging our local government units to make sure that yung A2 and A3, no, kasi yung A1 natin, yung healthcare frontline workers, nasa 90 to 95% na yan na bakunahan all over the country, no. Yung A2 and A3 na gumawa sila ng pamamaraan para lumabas at magpabakuna. I think, if I'm not mistaken, 1/3 of A2 and A3 are estimated to have been vaccinated. Nandyan po, nakatabi po yung bakuna para sa kanila. So it's just a matter of asking them to go out and have themselves vaccinated. Kaya nga doon sa mga lugar na medyo mabagal po ang paglabas ng A2 and A3, itatabi lang po yung bakuna naka-assign para sa kanila, pero pwede na silang dahan-dahan magpabakuna ng A4. And yung mga nasa government officials at saka mga economic frontliners nababakunahan na rin po dahan-dahan. In fact, may malugar na rin pati A5 na bakunahan. Ito yung ating indigent population. Meron ako nakita sa statistics na nabakunahan ang A5. Opo. Sa usapin ho ng availability ng mga bakuna sa iba't ibang mga LGUs, nitong nakarang araw lang may apila ang DOH, lalong-lalo na sa ating mga kababayan, concern doon sa nangyari ho kay Congressman Zamora, yung booster shots na ito. Ang sabi ho ng DOH, mas maiging hintayin na lang muna yung iba na makapabakuna bago magsagawa ng mga booster shots na yan. Ano ang posisyon dyan ng DILG, Yusek? Well, consistent naman kami, not only with the DILG, but the National Vaccination Operations Cluster, uunahin talaga natin yung mga hindi pa nabakunahan, and later on na po yung booster.